steak. So, ipapakita ko sa inyo kung paano ko gagawin yung preparation ng lach steak. Lagyan na natin yung asin. Hiniwa ko siya para mas maluto agad ang loob. Pero normally, mabilis lang naman maluto ang isda. Pero mas maganda kung hihiwaan natin siya. So, nilagyan ko na siya ng asin. Tapos, lalagyan natin siya ng pepper. Lagyan natin ng pepper. Tapos, meron akong senf. Middle sharp. Kasi mahilig naman ako sa maanghang. So, okay lang para mas masarap. I-spread lang natin siya dyan on the top of the fish. So, meron ako ditong form para sa oven. Lalagay lang natin tong lemon dito sa isda. So, konti lang yung aking lemon dahil hindi ako nakapamalengke. Mabuti meron pa ako sa ref. Kaya tinipid ko na lang. So, ayan. Lalagay lang natin siya dito sa ating form. Tapos, saka natin ilalagay yung isda. Kasi yung lemon, importante yan guys para mawala yung lansa. So, ayan. Lagyan pa natin dito yung lemon. Lagyan pa natin din yung lemon. Ayan. At meron din akong celery guys. Sayang naman kasi baka masira. Matagal lang nasa ref. At ilalagay lang natin dito sa gilid ng isda para maluto na rin siya. Diba? So healthy food, diba? Sarap naman tong celery eh. Lalagay lang natin siya dyan. Sariling invento ko lang to guys. Pwede nyo subukan. Lalahatin na natin to. Kasi pag naluto naman to, ninipis to eh. Ilalagay lang natin siya dyan. Lagay lang natin. Ayan. So, nalagay na natin lahat. Meron din akong isang buong onion. Hinati ko sa gitna. So, ilalagay lang natin siya rito. Ilalagay natin tong lemon dito lang sa top. Ayan. So, yung aking lemon, nasira na siya. Ilalagay natin siya dyan. So, lalagyan ulit natin siya ng salt. Spread lang natin. So, spread lang natin. Tapos, lalagyan ulit natin ng pepper. Nadamihan ko doon sa gitna. Ano ba yun? Nadamihan ko siya doon. Ano ba yan? Man. So, ayan. Okay na yan. Tapos, meron tayong olive oil. Oven. Lalagay na natin siya sa oven. Habang niluto ko na yung isda sa oven, gagawin ko naman, magluluto ako ngayon ng shrimp. So, initin natin tong kawali. So, yung part na to guys, pinapakita ko lang sa inyo kung ano yung preparation na gagawin ko ngayon sa mukbang ko. Yung isda, kanina, inano ko na yung tinanggalan ko yun ng kaliskis para mas malinis siya. So, ayan. So, ayan guys, mainit na yung ating kawali. Siyempre, maglalagay tayo ng mantika. Mga 1 tablespoon lang na mantika. Mainit na yung ating mantika. Ilalagay natin yung, siyempre, yung bawang. Ilalagay na natin tong sibuyas. Guys, ilalagay na natin yung ating shrimp. Yan yan. Ilalagay lang natin.
Lalagyan natin ng butter yung ating shrimp. Ubusin ko na lang to. Gusto ko kasi may butter yung shrimp ko, mas masarap. Lalagay tayo ng asin. Siyempre asin. Pepper. Lagay tayo ng pepper. Gusto kong lagyan ng chili. Gusto kong lagyan ng chili yung aking shrimp. Lagyan natin ng chili. Mas masarap pag may chili kasi mahilig ako sa chili. Brown na lahat yung ating shrimps. So, ayan. Luto na siya. Maglalagay ako, syempre, sa pagluluto ko, hindi talaga mawawala yung oyster sauce. Ito hindi to sponsor, guys. Kasi, ay, ano ba to? May butas. Ano. So, maglalagay lang tayo dyan ng 2 tablespoon. Ganyan. Depende sa panlasa ninyo. Pero yung oyster sauce talaga is pampasarap talaga yan sa lahat ng niluluto. Ayan. Titikman nyo siya guys kung tama na yung lasa. Depende sa panlasa ninyo. Gusto nyo nang maalat, syempre, mas damihan nyo. Pero ako ayoko nang maalat. Ayan. Maglalagay din ako guys ng isang tablespoon na soy sauce. Ayan, luto na yung ating shrimp. Maglalagay tayo ng, meron ako ditong gulay. Halo-halo na to, frozen to. May broccoli, tapos white col, tapos carrots. Ewan ko ano ba to sa Tagalog, nakakalimutan ko. Ilalagay lang natin siya dyan. So, ayan guys, parang ang dami kong kakainin mamaya. Ilalagay lang natin. Natin siya. So, tatakpan natin siya guys para mas maluto yung gulay. So, ayan. Buksan na natin. Check natin kung okay na. So, dapat yung gulay natin hindi siya overcook para mas crunchy siya. Mas masarap pag hindi overcook yung ating gulay. Ganyan lang, simple lang ang luto. Simple lang pero masarap at healthy pa. So ayan, luto na siya guys. Luto na yung ating gulay. Pwede na natin siyang i-transfer sa bowl. Sa bowl. Guys, ito na yung ating nalutong lachs steak na nilagay ko sa oven.